Siyempre, jujuwain ko yan. Pwede pa ngang asawahin eh. Jujuwain ko siya. Akin na yan. Kasi, She's a beauty, sweet and lovely. She's the only lady for me. I'm so in love with her. She brings color to my world, my Bisaya girl. hi guys! Welcome back to our YouTube channel. It's me again, Nika Gantalao, your girl, Nika. And for today's video guys, we're gonna do the Jujuwain o Tutupahin challenge. So, meron ako ditong 10 names ng mga artist na lalaki. And, titignan natin kung jujuwain ko ba sila or tutupahin. Kaya, let's go! So, ang first guys is si Enrique Hill. So, jujuwain ko siya guys kasi alam ko sa sarili ko na siya ang tipong lalaki na sobrang mabait, mapagmahal, loyal. Kasi marami naman tayong nakasaksi na sobrang mapagmahal niya doon kay Liza, diba? So, jujuwain ko siya guys. Second is si Joao. Yung nasa He's Into Her na lalaki, yung kapartner ni Krisa. Siya guys is tutupahin ko lang siya kasi alam ko sobrang ano niya, yung makwela, ganun. At saka, funny siya, guys. Alam ko, sarili ko na funny siya kapag kasama. So, funny siya maging kaibigan. Sobrang bait din niya, guys. So, hindi ko pa siya nakakasama, pero alam ko sarili ko na sobrang ano niya, maging kaibigan. So, tutupahin, guys. Third is si Donnie Pangalinan. So, jujuwain ko siya, guys, kasi alam ko naman na sobrang ano niya, yung gentleman, mabait din at mapagmahal sa kanyang pamilya kasi sa kanyang vlog about sa kanyang family na sobrang mapagmahal niya at sobrang bait niyang kapatid sa kanyang mga family guys, sobrang bait niya. Then sa He's Into Her nung sila Belle, 'di ba? Sobrang sobrang bait niya doon. So, alam naman natin na sobrang mapagmahal din niyang lalaki guys. So, jujuwain ko siya. Akin na yan. Fourth, Enchong D. So, Ginagawa mo. Fourth, Enchong D. So, tutupahin ko si Enchong D guys. Kasi, sobrang din yan, no? Sobrang makulit. Sa lahat ng mga videos na nakita ko sa kanya, nung katulad ng kasama niya si Erich, yung mga friends niya na girl, sobrang niya guys, sobrang funny, makwela din guys. So, alam ko na kapag maging tropa natin or maging tropa ko si Enchong D ay sobrang saya niya kasama. Kaya, Fifth, Riz, yung sa PBB guys, nung kabatch nila Seth, yung collab team niya ngayon si Kauri. So, 'di ba sobrang din niya guys, sobrang mabait. Ayun. Lahat naman sila mababait pero para sa akin series is tutupahin ko lang siya kasi alam ko na mas masaya siyang kasama bilang isang tropa. So, ayun lang. 6, James Reid. So, si James Reid, guys, is, syempre, jujuwain ko siya. Kasi nga, diba, sobrang, din niya, gwapo. Ginagawa mo. And, syempre, mababait din, mapagmahal. Siguro, hindi lang talaga sila tinatagpo ni Nadine, kaya, so sad. So, para sa akin, jujuwain ko siya, guys. So, 7, Coco Martin. So, sa ngayon guys is, syempre, ahead na siya sa akin. Pero hindi naman, alam ko naman na hindi basihan yung age guys. So, para sa akin is, tutrupahin ko lang siya. Kasi parang maging kuya ko na siya. Ganun. Feeling. Hindi naman talaga yung nangyayari guys. Kaya, soon, di ba? Hindi natin alam. Pero, tutrupahin ko lang si Coco Martin, guys. So, 8, Seth Fidelin.
So, si Seth guys, syempre, jujuwain ko yan. Diba? Nakikita naman natin na kay Andrea na sobrang mapagmahal niya, gentleman, at family-oriented. Sobrang bait niya guys, at alam ko naman na inauna niya ang family niya bago ang kanyang sarili, diba? So, grabe guys, sobrang ni Seth. Para sa akin talaga is siya, jujuwain ko siya. Kasi, hindi na natin ibabanggitin guys, kasi alam naman natin na sana maging sila talaga ni Andrea, diba? So, 9 is Kyle and Chari. Chari ba? So, si Kyle guys, yung nasa Huwag Kang Mangamba, tsaka nasa Gold Squad. Alam ko naman na kilala niyo siya, kaya para sa akin si Kyle is tutrupahin ko lang siya. Alam naman natin na mabait siya, pero para sa akin mas mataas ang timbang ng pagiging kaibigan or pagiging tropa ko sa kanya kung sakali man, diba? So, number 10. Sorry guys sa kamay ko. May mga pula-pula kasi sa lip tint yan guys. Sobrang init. Number 10 is Daniel Padilla. So guys, Daniel Padilla is syempre, jujuwain ko yan. Pwede pa nga kasawahin niya. Charot. So guys, syempre, jujuwain ko yan si Daniel Padilla kasi nung growing up nila na palabas noon is sobrang crush ko na siya doon. At syempre, sobrang gentleman niya, sobrang mapagmahal din sa family, loyal. So, para na sa kanya na lahat, diba? So, alam naman natin na mas may forever talaga sila ni Catherine Bernardo. So, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito at sana suportahan nyo ang YouTube channel ko at alam ko naman na kakasimula ko lang dito sa YouTube channel at sana huwag kayong sawang suportahan ako. And guys, please comment down below sa mga video suggestion nyo kasi malapit na rin din yung online class namin, kaya siguro sometimes na lang ako mag-upload kasi syempre busy, diba? At so sana guys, don't forget to like, share, comment, and subscribe. So guys, please subscribe and ingat kayo palagi. God bless us all. Bye!